Okay,
maraming papremyo. Trip to Japan. House and lot. House and lot. May pasok my house. Maliit na house and lot. Anyone? Stop, guys? Okay, ang procedure or ang ano natin sa stop, guys. While the music is played, you know, ano daw, masyadong malakas na yung music. Hinahanap ko sa kuya. Ayan. Ate, huwag mong iwanan. Huwag mong iwanan. Hindi ako nagapuhan. Hindi ko lang. Hindi ako. Sige. Hindi na ano ko sa ilaw. Masakit sa mata. Wala naman ang tulog. Buhay po ba tayo? Buhay na buhay. Okay. Stop dance na daw. Anyone? Please. Please join us here. Parang tama dito. Hindi joke lang. Sige na. Iiwan ko na kayo. Anyone? Lahat tayo dito po sa Aramay. Stop dance. Kapag yung music, while the music is played, and then you must help to dance. While the music is stopped, and then you must help to stop. Okay? Ganun lang kasimple. That's simple as that. Junjun, wag na ulit. Junjun, anak, doon ka muna sa baba, ha? Okay, araan mo. Ano gusto mo? Gusto na ng chocolate? Yan yung ako ng tata. Okay, everyone! Sige na! Stop that. Alin dito. Wala. Huwag muna. Kakain mo. Ha? Nauupan tayo dyan. Sige, kung ano upuan. Trip to Jerusalem yan. Ayaw na stop that. Trip to Jerusalem ang gusto. Go! Go, okay. Also, ang trip to Jerusalem is ang trip to Buhan. Pumasay ko sa ng mahal. Nag-arkila ako ng taxi. Sabi ko sa taxi. So, ano, joke mo, sutong. Hindi ko alam. Hindi ko marunong sa taxi. Buti na rin sa kabila. Ayan. Nakapagbulat naman. Wala, hinahanap konti. Ayan. Ilan po yan, te? Ayan, ilan po yun? Sino sasabi? 5, okay. 5 contestant po. Buhang. Trip to Buhang to. Hindi trip to Jerusalem. Trip to Buhang. Okay. Maraming upuan. Sino na lahat ng mga participants? Kumuha ng upuan. Pumunta natin sa gitna. Go! Ayan. Ayan. Lahat po tayo pwede. Lahat. Okay, ganito. Dapat, kung ilan yung tao dyan yung chair, dapat